Nakadepende pa rin sa destinasyon ng lokal na pamahalaan kung hihingan ng RT-PCR test ang mga manggagawa, essential workers o biyahero na pasok sa APOR o authorized persons outside their residence. Ito ang sagot ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3 sa mga uuwing mga manggagawa ngayong Lenten season. Kung talagang yung purpose naman ng pag-travel is essential, magtatrabaho sila, um, coordinate pa rin po talaga sa LGU para malaman natin kung ano po yung mga requirements. And kung hindi ito naman po non-essential travel, talagang mas mabuti po na magstay na lang po sa bahay. Sinabi ni Atty. Teresa Magtoto, Chief Transportation Development Officer ng LTFRB Region 3, guided ang mga public transport terminal sa bagong guidelines na ang travel, leisure o pagbiyahe na may kinalaman sa turismo ay suspendido muna. Habang paglilinaw nito na ang mga umuuwing manggagawa o pasok sa APOR sa Pampanga ay hindi na kailangang sumailalim pa ng swab test. Yung sa Pampanga, pero nakausap ko po si PA na clarify ko rin po kung kailangan pa po ba ng mga swab test or yung mga nagwo-work. Sabi niya hindi basta APOR. Obligado pa rin ang biyahero sa mga lalawigan ng 2 days booking bago ang biyahe. Meron pa rin po yung yung sa booking. Andun pa rin po yung sa booking po, yung 2 days pre-booking po sa mga buses. Sa atas ng Department of Transportation o DOTR na inilabas ngayong 22 ng Marso, malinaw na bawal ang pagbiyahe papunta at paglabas ng Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Maliban na lamang kung ikay kabilang sa mga sumusunod: APOR o authorized persons outside their residence, essential workers, kailangan lamang ipakita ang kanilang ID, health and emergency frontline services personnel, mga opisyal ng gobyerno at iba pang government frontline personnel, mga otorisadong manggagawa na nagbibigay ng humanitarian assistance, mga kailangang bumiyahe sa medical at humanitarian na pangangailangan, mga tutungo ng paliparan para sa essential travel abroad, mga tatawid ng bayan dahil sa trabaho, negosyo o uwi sa kanilang tirahan, returning overseas Filipino at mga overseas Filipino workers. Ang mga individual daw na uuwi sa kanilang tirahan mula sa bakasyon ay itinuturing na essential traveler at papayagang makabiyahe pa uwi basta't magpakita lamang ng anumang ID o dokumento bilang patunay na siya ay lehitimong nakatira sa lugar na uuwian. Hindi magbabago ang kasalukuyang ipinatutupad na transport capacity sa mga pampublikong transportasyon. Iniikayat ang publiko na magbisikleta o maglakad. Mahigpit na pinaalalahanan ang mga commuter na sundin ang mga sumusunod na protokol sa pampublikong transportasyon. Pinapayuhang manatili lamang sa kanilang mga tahanan ang mga sumusunod, mga nasa edad 18 pababa at mga senior citizen na higit 65 years old, mga individual na may immunodeficiency, may iba pang nararanasang sakit, comorbidity at iba pang risk at mga buntis. Maliban na lamang kung ang pagbiyahe ay dahil sa mga hindi maiiwasang pagkakataon at dahilan gaya ng pagbili, pagkuha ng mga pangunahing pangangailangan o serbisyo o kung trabaho sa kanilang industriya o opisina. Sa mga paliparan o airport naman, pahihintulutan pa rin ang pagbiyahe ng mga domestic flights, ngunit para lamang sa essential travel at mga pasaherong itinuturing na APOR. Hindi papayagan ang anumang leisure tourist travel, paglabas at pagpasok sa GCQ area. Batay yan sa itinakdang petsa ng nasabing kautusan mula March 22 hanggang April 4, 2021. Paulo G. Santos, CLTV News.